Nahulog yung cellphone ko. Alright, alright, alright. Okay. So, gagawa tayo ng makeup tutorial. Di ko alam kung anong title, pero bahala na. I'm using gagawin natin is yung eyeshadow. Gagawin yung eyeshadow is itong BB Advance. Suki-suki ako ng everbili na. Kasi mura lang siya. So, gagamitin ko itong kulay na ito. Hindi ko alam ano bang look itong gagawin ko. Kasi nag-makeup lang ako. Paano ba? Ano ba ita-title ko dito? Hindi ko alam makeup tutorial. Ano kaya yung tutorial ko dito? Gusto ko lang kasi mag-vlog, tapos nasa bahay lang naman ako. Hindi ko alam na i-vlog ko. Kaya, ang meron lang ako dito makeup. Kasi hindi ako makeup artist ha. Gusto, mahilig lang ako sa makeup. Parang yung ano, nanonood ako ng mga makeup tutorial ng mga vlogger sa YouTube. Si Raisa Ontawi, Unclothes, Kenny Manalat, Ralph, Lou Sanchez, yan mga gusto ko. Talagang sinasubaybayin ko yun sila. Lalo lang si Ate Rai. Sinasubaybayin ko talaga yun. Sobrang galing na talaga mag-makeup. And then yung makeup niya iba-iba, nag-iiba yung itsura niya. Parang magic. Yung nagustuhan mo Ate Raisa. Raisa Ontawi. Search niyo yun guys, sobrang galing yun. Ito pala, gamitin ko. Ito. Tapos, ilalagay lang natin siya dito sa gilid. Hindi ko alam ang tawag dito. Basta gilid. Ayan. Pasok lang natin. Hindi ko alam kung saan ako nakatingin. Dito. Hindi ko alam. Sorry guys. Hindi ko alam pinagagawa ko dito. I-blend na lang natin yan. Kaya natin yan. Kaya natin to. So, i-blend natin. Guys, kaya natin to. Kaya ko to. Ayan. Pero title ko itong... Siguro title ko itong vlog ko. Nahulog yung cellphone ko. Ang tao. Sorry, talaga. sorry, nahulog. Ano ba yan? Sobra. Pero gusto ko kasi mag-vlog, kaya tinitiis ko na lang talaga. Challenge lang to. So, after ng eyeshadow, ng eyeliner.
blush. Di ko na alam tawag. Mascara. Yeah! Kasi, waterproof talaga and then naglo-long last siya. As in, kahit maligo ka o maghilamas ka, andyan pa rin siya. Kailangan mo ng makeup remover para matanggal siya. Sobrang ganda niya. Yan guys, ang sakit na ng ulo ko. Kasi nga cellphone lang yung ginagamit ko. And then, nahulog na siya. Pero gusto ko kasi mag-vlog kaya tinitiis ko pa rin. Tapos ito pa. Kasi nga cellphone lang ginagamit ko. And then, napuputol-putol yung video kasi nafull na yung cellphone ko. Phone memory full na daw. So, ginawa ko, delete na ako ng mga pictures ko, yung mga pinakatago-tago kong pictures. Ano ng ulo ko? Hindi matapos-tapos yung vlog ko. Please. So, move forward na tayo. Lalagyan natin yung sa lower part. Bibilisan na natin. Natapos din yung vlog ko, no? Ang daming nangyari. And, fa-finalize ko lang yung look ko and I'll be back.